Nandito ako sa bukid ng taniman ng kapatid ko kasi nagpapatanim sila ng palay. So ang taniman dito ng palay, parang bayanihan ba? Yung magpapakain sila ng umaga, parang almusal, tapos hanggang pagkatapos pag lunch, libre sila rin magpapakain. So pag inabot ng taniman ng palay pag inabot ng bandang hapon na yung pagtatanim ng palay, so sila pa rin magpapamerienda pa rin sila. So ganun dito. So kung sino yung nagtanim ng palay, pagdating ng anihan, sila pa rin yung aani. Tapos pag nakakuha na sila nakaani sila ng 6 na salop, yung isa doon sa kanila, yung 5 salop para sa may ari nung palayan na inanihan nila. Ganoon dito. Parang porsyento lang. So, ganun, parang bayanihan yan dating dito. Ito, tingnan natin kung paano kami magtanim dito ng palay. So, actually matagal na tong taniman ng palay dito. Nakikisali rin ako sa taniman dati. Kasi nung bata pa ako, bago ako pumunta ng Manila, nagtatanim din kami ng palay dito sa probinsya. Katulad ng mga pagtatanim dito ngayon. So iba yung pagtanim ng palay sa mga rice field, iba yung pagtanim dito ng palay sa bundok. At yung tinatanim na palay dito, syempre yung mabango. I think mga 5 to 6 months or 4 to 5 months yung anihan ng bago anihin yung palay na tininim dito. Depende sa palay kung ano yung tatanim mo. Pwedeng malagkit, pwedeng yung kulay purple. May purple din na malagkit eh. Tapos kadalasan yung siyempre yung mabango. Yun yung tinatanim namin dito. Ito, pupuntahan natin yung tinataniman ng palay kung saan sila pumupuntong tatanim. So yung mga chinilas nila iniiwan lang dito kasi madulas yung lupa. Minsan tagilid yung lupa na babalik ko sila. Kaya yung chinilas iniiwan lang dito. Puntahan natin. Yung pagtatanim ng palay dito is pares-pares. May taga hukay, may taga lagay ng palay, paroy. So ito, check natin. Medyo nakapagod kasi mataas yung bukid. So yung naglalagay ng palay, hinahanap niya yung butas na binubutas ng parang nagtutumbok ba. So kapag mas mabilis yung pagtumbok ng lupa, maiwanan yung naglalagay ng palay. Katulad nito, naiwanan siya, tinambakan siya ng butas-butas. Ayan o. So parang kumbaga sa bingo na i-sleeper sila, nawawala sila sa forma. Marunong din ako niya kasi nung bata pa ako, nakikisali rin ako sa mga pagtatanim ng ganyan. Mabilis nga akong gumanyan eh. Parang tutuka lang ng manok. Sanay ako sa ganyang ginagawa kasi sa bukid namin sa Managnag, yung dati pang pinanggalingan namin, ganyan din ginagawa. So hindi ako expert ng ganyan pero mabilis ako maglagay ng palay. Pero yung pagtutumbok ng lupa, yung binabayo yung lupa, hindi ako marunong yan kasi masyadong nakakapagod yung maganyan, lalo pag mabigat yung kahoy.
ayaw sila sa taas. So, na-enjoy naman nila yung pagtatanim dito kasi marami sila. Nagkakatuwaan, minsan nakikinig lang ng music hanggang sa matapos yung pagtatanim ng palay. So, hindi na makikisali kasi wala naman akong partner na magtutumbok ng magbubutas ng lupa. So, I think pag bumaba na yung kapatid ko nagpapatinim ng palay, so pwede na akong makisali. So, mabilis ako dyan. Mas mabilis ako kaysa kanila kasi matagal ko nang ginagawa ito since bata pa ako. So, anyway, tingnan muna natin yung view dito na napakaganda. So, overlooking the Gubat River. Saka yung ano rin, makikita rin dito yung Mount Isarog. Ayan, yung kulay blue. Light blue ba yun? Navy blue? Parang something like that. Yun ang Mount Isarog na takpan lang ng mga niyugan dito. At syempre may ulap sa ibabaw. Ayun. Ayun, kita na. Napakaganda ng view dito. Ganda dong. Iwan ng pagtubok sila ito. Ha? Oh, Sagariyaw! Tugbukan. Parutong ka magtugbok. Sige, ganun ako galing magtanim ng palay. Sanay ako dito kasi galing ako ng bundok. Wow, kalaman. Makulog So, lang. hindi ako pakimi yung bang paarte-arte kasi alam ko yung pinanggalingan ko. Ganito kayo magtanim. So, magaling talaga ako nito. Wala yun. Wala ng palay. Dapat kasi may baon ng baon ng niyog para Kayo. nahiling pa ako. Sunod mo sa So, kahit mabilis yung naghuhukay ng lupa, kaya kong habulin kasi sanay nga ako magtanim ganito. Dahil ganito yung ginagawa namin sa bundok. Wala na. tara ho, ba na naman ako. Sayang. Amparoy. Maurang ka ba niya? Ada gudul pa nga na eh. Wakwak na ah. Sarap talaga. Ayun, kahit na umabot na ako ng 30 years sa Manila, yung ginagawa dito, ganun pa rin yung hindi pa rin nawawala sa ko, sa mind ko. So magaling pa rin ako magtanim ng palay. Mong pag-uhon mo. Sabi ko bagol. Babak ang kanama ka man laong. Ano ba mahilo pra sa mga tajaman? Ka ngayon, tutuyo ka. Nagtutuyo ka ngayon. Para lang sumasayaw yung pagtatanim ng palay dito sa amin. So unlike sa mga rice field na kailangan yung may tubig, so mabibilis din sila pero kasi iba yung pagtatanim dito. Ibang level.
pagdating ng tanghali, maglalan sila. Hindi ko lang alam kung anong niluto ng kapatid ko para ipakain sa kanila. So, pagdaanin dito, talagang sinasarapan din man nila para ganado yung mga nagtatay ng palay. Yung iba nagkakatay ng baboy, yung iba manok. Minsan pag medyo poor ka lang, bibili ka lang ng lulutuin mo para ipakain mo sa mga nagtatay ng palay. Ay, nandito lahat sila sa baba kasi galing na sila sa taas. So, nag-start ulit sa baba. So, expected na before lunch, tapos na ito. Or mga 10 o'clock. Kasi maraming nagtatanim ng palay. Tapos, maliit lang naman yung taniman ng palay. So, gayon dito ang bayanihan. Mga kapitbahay. Kapitbahay namin, mga ganun lang. Okay, tapos nito kainan na. Ayun, nagtatalo sila kung sino magsisimula sa baba. Kung sinong manggagaling pupunta ng baba. Mainom ka? Hindi kami. Diyan ka mo. Hindi maaabot gud ning banhay. Hindi ko malakaw, madagdag ko dahil. May pagkila naman. Video. Hindi ka na maguntog buklo ito. Sarap tingnan. Napakasarap pagmasdan. Isa ako sa mga nagtanim dito kahit konti. Yung kapaligiran sobrang nakaka-amaze.
nakakapigil hiningang views. Kitang-kita dito yung mga bayan sa buong partido sa 4th District ng Camarines Sur. Na-notice ko guys na kapag malinaw yung skies or yung kalangitan at walang mga ulap, yung Mayon Volcano, kitang-kita rin pala dito. Nagkakataon lang na maulap pa hindi siya nakikita. Diyan banda sa lugar na yan, diyan makikita yung Mayon Volcano. Natatakluban lang siya ng mga ulap. Anyway, maganda pa rin dito kahit malayo yung Mayon. Nakikita pa rin namin yung Mount Isarog na isang bulkan din. So, nakaka-good vibes yung view dito. Ang sarap. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. At wag niyo rin pong kalimutan i-share ang aking YouTube, ang aking videos. At mag-like na rin po kayo. At sana mag-comment kayo ng positive vibes. Para naman yung bang nakakagaan ng loob. Hanggang sa muli guys. Diyos mabalos.